Nalikom na donasyon po ng mga kaanak ng naaksidente sa Pantal Bridge, Dagupan City na biktima pa ng scamming ng umano'y nagpakilalang mula sa Malasakit Center. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin na Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Doble ngayon ang pasakit na nararamdaman ng pamilya Bautista dahil matapos ang sinapit ng ilan sa kanilang mga kaanak na nabiktima ng aksidente sa Pantal Bridge, New de Venecia Highway, Dagupan City ay nabiktima sila ng panlilinlang o scamming matapos malimas ang perang kanilang nalikom sa pamamagitan ng e-wallet account. Narito tayo ngayon sa tahanan ng pamilyang nadisgrasya noong April 22, 2026 sa bahagi ng Pantal Bridge sa New de Venecia Road, kung saan nga ay ikinasawi ng isang 13 years old na bata. At sa ngayon nga ay patuloy na nagluluksa ang pamilya sa sinapit ng bata habang ang 5 pang apektado ay nasa loob pa ng mga ospital para magpagamot. Ayon sa kaanak ng mga biktima, labis ang kanilang panghihinayang sa perang nalimas mula sa ginamit nilang e-wallet account para sa mga naipadalang donasyon. Mayroon umanong tumawag sa numero at nagpanggap na mula sa Malasakit Center at magpapadala umano ng donasyon. Nang ibigay ang hinihinging OTP number ay dito nila napagtanto na nalimas na pala ang nagkakahalagang 29,000 pesos na laman ng e-wallet account. Ang pinakamasakit po sa amin po, ma'am, lahat ng mga pamilya ng kapatid ko nasa ospital pa. Ang pinakamahirap po doon, na-scam pa sila. Ito naman po yung mga nagpakilala ng taga Malasakit Center. Siyempre matutuwa naman yung kapatid ko dahil nga matutulungan po sila. Lahat naman po na mga pinasa sa kanila ng mga pera bilang tulong. Ang masakit po doon, kinuha pa ng scammer na hindi pa namin nakikilala. Hindi lubos maisip ng pamilya na mayroon umanong gagawa pa ng mga ganitong scamming, lalo na at malaki ang pangangailangan nila sa pera dahil ang iba pa sa mga biktima ay nasa loob pa rin ng ospital at 2 dito ang nasa ICU. Masakit rin sa ama ng nasawing bata ang sinapit ng anak. Mabuti at maraming pangarap umano ang bata habang lumalaki. Ang dami pang pangarap pa yan. Sa mga anak ko, pati yung mga kuya niya, mga pangarap sa kanya. Yun lang. Para sa nais magbigay ng tulong, mas mainam umanong ihatid ang tulong ng personal sa kanila bilang seguridad na rin matapos ang insidente o hindi kaya ay sa bagong e-wallet account na ibinahagi sa numerong 0956-882-9772. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.